Check the mic and make sure it sound right, boys. Yun, good morning guys. Welcome po dito sa ating channel. So, welcome sa J Rides Motovlog. So, ngayon pag-usapan natin o ituturo natin kung paano po magpalit ng lens ng ating helmet na Gsx-5000 from Evo. So, yan po yung request ng ating mga viewers. So, gagawin natin yung tutorial ngayon. So, mapapansin nyo dito, nandito rin yung smoke lens natin. So, by default, naka-install po yung clear lens natin. With sticker na rin siya. So, binili ko lang din yung mga sticker sa Evo Graphics sa Shopee. Okay? Sa mga bago pa lang dito sa ating channel, please huwag niyo pong kalimutang supportahan po ang ating munting channel by simply liking this video, share po natin, and syempre subscribe po ang channel, and of course, turn on po natin yung notification bell para updated po kayo sa mga upcoming videos po natin. So, maraming salamat po. So yun guys, before tayo magpalit ng visor ni Gsx-5000, ayan, ipapakita lang natin yung mga kailangan na may lagay dito sa may frame ni Gsx-5000. Ayan. So, kung mapapansin nyo, may mga 4 buttons dito, isang malaki, isang maliit, tapos itong slider, tsaka ito yung magkocontrol sa buka ng lens natin dito. I'm sorry. So yan guys yung mga ilalagay natin sa frame o mechanism ni Gsx-5000. So ituturo natin yun mamaya. Okay. So yan yung mga apat na major pins or buttons na kailangan natin mailagay ng tama dito sa may mechanism ni Evo Gsx-5000. So yan. So mamaya step by step papakita natin kung paano siya ilagay ng tama. Okay. Guys, unang-una, syempre tatanggalin muna natin yung visor ni Evo Gsx-5000. Dali lang naman natanggalin yung visor niya. So, i-open lang natin. Ayan. Ayan, makikita nyo yung parang ano dito. Ayan, yung button na yan. O, hilaan na yan. So, hilain nyo lang. Basta yung ganito. Pwesto nyo ng ganito. Hilain nyo lang. And then, of course, hilain nyo pababa kasi may spring naman yan. Tulak nyo ganito, tapos silain nyo pataas tong helmet. Okay, madali lang. So ganun din sa kabila, push down nyo lang to or hilain, depende sa pwesto nyo. So yan, may spring naman. And of course, yun na, tanggalin nyo siyang ganun. So yan guys, tanggal na itong clear lens ni Gsx-5000. Yan, tanggal na siya. So ipapalit natin tong smoke visor mamaya. So yan guys. So yan guys, yung sinasabi kong kanina, yung mga major 4 na nilalagay natin. Yan guys, dito siya lulugar. Dito yung pinakamalaki, ito. Yan guys, yan, dito siya lulugar sa loob, sa ilalim. Tapos tong maliit naman na yan, dito din sa ilalim, dito. Tapos tong isa, yung parang slider, dito naman siya, sa ilalim din. Yan, sa ilalim yan. Okay, tapos ito, yung magkocontrol sa buka ng lens ng visor natin, o ng helmet natin, dito naman siya. Sa may parang wavy part, o dyan sa ilalim. Okay, so paano naman gawin yon? So, unang-una, pesto natin siyang ganyan, pataas. Yan. Sorry. So, itapat lang natin. Yan, itapat lang natin siya. So, may spring naman siya. So, tutulak lang natin pa ilalim. Yan, ready? 1, 2, 3. So, tutulak lang natin. Lulugar na yan. 1, 2, 3. Yan, tutunog siya. Guys, ganun lang siya kadali. So, meron pang isang step para pumesto naman ito pailalim. Okay? Tapos yun, yung controller ng slider pailalim din. So, paano gawin yun? So, i-push lang natin.
After nyo may push yung dalawa, hilain lang natin pababa para may pwesto yung dalawang buttons. Yan. 1, 2, 3, hilain nyo. Yan. Support lang hanggang sa pumesto yung dalawang buttons na yun. Okay? Yan. Pumasok na. Ganun lang kadali guys. So, i-apply naman natin yun sa kabila. So, una, tapat natin tong dalawa. Yan. Push natin pailalim. 1, 2, 3. Yan. Marinig yung tak sound na yun ha. So, yan. Pagkatapos nun, itong dalawa naman. So, hilain nyo lang. Pababa. May spring naman yan. Huwag kayong matakot kasi hindi naman siya basta-basta masisira. So, matibay naman tong lens ni Evo Gsx-5000. So, yan guys. Hilain nyo lang hanggang pumesto yung dalawang button sa harap. Push nyo. Bale, makikita nyo naman kung papasok siya pa ilalim at kung lulugar sila kung saan dapat sila lumugar. And then, i-close nyo na yung visor. Yan. So yan guys, yan, makikita nyo, pansin nyo, pumasok naman ito sa loob, sa ilalim niya. Itong slider na yan, pumasok din sa dapat kalalagyan niya. Tapos itong dalawa, naipit naman siya sa ilalim. So yan guys, ganun lang kadali magpalit ng visor ni Gsx-5000. So yan guys, so dapat sana nakatulong ako sa inyo. So alam ko tinatanong nyo siguro kung bakit hindi yung dark visor pa yung nilagay. So ito kasi yung challenging part na medyo dark kasi siya, hindi mo makita pag tinapat mo to, hindi mo yung makita yung niya. So yan yung gagawin natin mamaya, okay?